Hi guys, welcome back to my vlog and a happy new year. So for today's video, as you can see, it's January 1, 2024. Ayan, so 2023 pa pala tong wallpaper ko. Ang gagawin ko is gagawa ako ng 2022 and 2023 scrapbook dahil tamad na ako mag-upload ng photos sa Facebook and mas magandang dito ko na lang ilagay sa scrapbook na ginawa ko. So, bumili lang ako na itong pang scrapbook na ganyan lang siya. Tapos, nilagyan ko ng 2022 tsaka 2023. So, feeling ko kasya naman siya dyan. Ayan, para lang for the memories, may mga nakakip na naka-print na picture dahil mostly lahat ngayon ay digital. Samahan niyo ako gumawa ng scrapbook. So, ginagawa ko ngayon is hinihiwalay ko yung mga pictures ng 2022 and 2023. Ayan, ginugupit ko. Di pa pala ako gumagawa ng vision board ko. So, this is 2023. Ay, 2022. Ito yung mga 2023. Natago na din. Grabe, ramdam mo na talaga kapag Kodak yung paper tsaka hindi. Ito kasi Kodak photo paper, so maganda talaga. Mostly, I think these are 2023. Ito, 2022. Na may 2023. Wait. Hiwalayin ko lang yung 2023.
Recording. Ayan, nag-aano ko. Nagsisave ng pictures na ipiprint ko for my vision board. Inayos ko na rin yan. Plain paper. A4. Hala, parang patuloy yung iba. Diba? Pupunta tayo ng DJI para kunin yung bago kong camera. Got my camera!